So for today's video, gagawa tayo ng vlog interview tungkol sa balitang pagsabog ng Bulkang Taal. Ayan na! So ayan. So ano po ba pangalan nyo? Zach. Zach. Ano abilido mo? Nakum po. So ayan. So eto ang tanong ko sa'yo. Kung ikaw ay magiging isang opisyal ng gobyerno, ano ang iyong ilulungsad na programa at paano ka magiging handa sa mga hindi inaasahang pangyayari katulad nito? Siguro magpapa-briefing tayo about sa mga possible na mangyari. Halimbawa, ganyan. Kunyari, sumabog nga yung bulkan. Magpapa-briefing tayo para lahat ng tao is aware dun sa mangyayari. Halimbawa, ganto po yung gagawin pag if ever na sumabog yung bulkan, lilikas po tayo na as soon as possible kasi hindi naman po natin alam kung ano po yung mangyayari. Tapos, pagkatapos po nun, halimbawa po, sabihin nga natin, state of calamity po yung isang yung barangay natin. Ang gagawin po natin is yung una pong gagawin po ng kung ako po ay isang official is ano po, bayanihan po. Parang tulong-tulong po lahat ng mga tao dun sa isang barangay upang mabilis pong makahon agad po dun sa kung anong nangyari. So ayan, masyadong maganda ang kanyang kasagutan. So gusto mo ba maging isang politician? Hindi po. Walang balak? Wala eh. So, yun. Thank you! Bilang estudyante, sa iyong palagay, sapat ba ang iyong kaalaman upang makaligtas sa mga ganitong inkwentro? Opo, naging mahanda naman po ako dahil sa aking mga kaalaman. Ano sa palagay mo ang mga dapat mong gawin kapag nagkaroon ng pagsabog ng bulkan? Una-una po kailangan maging kalmado at isipin yung mga kasamaan mo sa bahay nyo. At kung maaaring kaya nyong mag-embake ng mga gamit, dali na rin yun sa evacuation center na pinakamalapit. Yun lamang po. And I thank you. Thank you. Magandang araw po. Ano po yung pangalan nyo? Riden Ordonez po. Ito po yung katanungan nyo. Bilang estudyante, sa iyong palagay, sapat ba ang iyong kaalaman upang makaligtas sa mga ganitong engkwentro? Maganda yung tanong. Ang masasagot ko na sa tanong na yan, sapat ang aking kaalaman upang mailigtas ako sa mga ganyang engkwentro. Dahil sa past school ko or former school ko na Caloocan High School, meron po kaming drills, earthquake drills na tinatawag. So, kung sakali mo mangyari yung ganong eruption or kunwari, nandun man tayo sa Batangas, no? Eh, makaligtas kami dahil sapagkat sapat yung tinuturo nilang drill sa amin. Ngayon, hindi lang kaalaman yung makapagligtas sa amin, kundi pati rin yung katapangan at pagiging kalmado sa isang sitwasyon. Ay lamang. Maraming salamat. Thank you. Magandang hapon. Pwede ba kitang matanong? So, ganito kasi. Kung ikaw ay nasa sitwasyon na, di ba yung Bulkang Taal, bumutok siya. So, kung nandun ka sa sitwasyon yun, at nasa mahirap na kalagayan ka, maaati mo pa bang tumulong sa ibang naapektuhan na nakita mong nahihirapan din? Oo naman, syempre tutulong ako sa mga kababayan kong nasa lanta din, gagaya ko. Tsaka kami na lang naman din nandun, so dapat ko na rin tulungan. Tsaka wala na rin akong magagawa kasi andun na eh, na nasa lanta na rin kami ng pagsabog ng bulkan. So tutulungan ko na din. At yun lang. Tulungan lang para maiayos yung pagsabog ng bulkan. Ganun. Sige, maraming salamat. Ate, ano po pangalan nyo? Carmela Santos po. Ito po yung tanong. Sa iyong palagay, naging handa biglaan sa kuna, nakasalukuyan nangyari sa Batangas? Kung handa, paano nasabi? At kung hindi, ano ang mga dahilan?
naging handa ang ating gobyerno sapagkat alam naman natin taon-taon na naglalaan tayo ng pondo para matugunan ang mga pangangailangan ng mga residente na naapektuhan ng mga sakuna. At masasabi rin natin na may mga ahensya tayo ng gobyerno na patuloy na tumutulong sa mga naapektuhan ng sakuna. At anong masasabi mo sa katagang laging handa maging alerto ang kalamanwang magliligtas sa'yo kung sakaling may inkwentro? Okay. Siyempre, magliligtas sa atin yun dahil ano, una, meron tayong kalaman, tapos meron tayong pwedeng gawin. Meron tayong ayun, pwede natin yung gawin. Kapag meron tayong kaalaman na ayun, pwede tayong maligtas doon. Gamit lang yung ano, kaisipan. Salamat. Thank you, Kuya. Anong pangalan mo, ate? Kim Mendoza. So, ito yung katanungan mo. Sa tingin mo, naging maayos ba ang pagtulong ng ating pamahalaan sa mga nasalanta ng pagsabog ng nagbabandyang pagsabog ng bulkan? Sa tingin ko po hindi. Kasi kung naging okay po yun, hindi po tatagal ng ganito yung mga residente sa evacuation center. Parang mas magiging mabilis po yung pagtulong kung maayos po yung ano. Okay, thank you. Sa kasalukuyang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Batangas at mga karatig lugar nito, ikaw bilang mag-aaral, matutulungan kaya ng ating gobyerno na makaahon muli ang ating mga kababayan? Oo naman, syempre yung gobyerno yung may panagutan din dyan. Syempre, yung mga nasalanta na yan, hindi lang sila hindi sila makakaahon sa kanilang paalang. Syempre kailangan ng tulong-tulong ng buong Pilipinas kasi nga 'di ba? Isang ano lang tayo. We are one country lang. Syempre kailangan tayo lang din magtutulungan. 'Di ba nga? Ang bansag sa mga Pilipino ay yung ano, bayanihan. So hindi, for sure naman hindi papabayaan ng ating gobyerno yung mga nasalanta ng Bulkang Taal. Syempre 'yun. Hey, that's pretty good. Suggestion ba ng program ng mga ganoon? Pwede? Oh, pwede. Siyempre, suggestion for sa mga bahay. Pwede sila gumawa ng mga palibreng bahay, donation ng mga stop, some stop na pwedeng gamitin like primary commodities, commodities ng mga... Oh my God! Wow! Katulad ng mga pagkain, damit, ganun-ganoon. Yun yung mga suggested kong pwedeng na bigay na aksyon ng gobyerno, yun. Tulong sa kanila. Yun, thank you. Bilang isang estudyante, ano sa tingin mo ang kaya mong maiambag para mas mapabuti ang lagay ng ating mga kababayan sa mga susunod-sunod na sakunang nagdadaan? Para sa akin po, bilang estudyante, sa tingin ko makakatulong ako sa komunidad na nakakaranas ng iba't ibang uri ng sakuna nitong mga nagdaang araw. Sa pagbibigay ng kaalaman po, dahil isa po yun sa mga natututunan namin sa paaralan. Hindi naman po lahat ng tao may kakayahang mag-aral or yung iba po walang sapat na kaalaman para doon. Kaya yun po yung maiaambag ko. Bilang estudyante, sa anong paraan mo maipapahayag ang iyong pakikisimpatya sa mga napapanoong issue katulad ng nagbabadyang pagsabog ng Bulkang Taal? So, bilang estudyante po lang naman po ako, siguro po dahil malapit lang naman po yung munisipyo sa atin, pwede pong makipag-cooperate po ako sa kanila para magbigay po ng donations po para sa mga nasaranta po ng pagsabog po ng Bulkang Taal. Ano-anong mga impormasyon ng mga tumatak o natutunan mo dahil sa kakatapos lang na pagputok ng Bulkang Taal? Sa mga information po na nakalap ko po sa recent events, nalaman ko po na, share ko lang po experience ko, lumapit po ako na nag-aaral sa private school and yung mga nasa textbooks po namin na image po ng Bulkang Taal is yung
maliit na parang bundok dun sa parang paanan nung pinaka-volcano. And parang ang weird kasi bakit yun yung ilalagay nila sa textbook. Tapos nung nalaman namin in recent events na yun nung pumutok na, bakit yung picture nandun sa malapit, yung parang malapit na ano na bundok yung sumabog at hindi yung maliit na nasa picture sa textbook. So bakit ano, bakit ngayon lang na educate yung mga Pilipino sa kung ano talaga yung itsura ng Bulkang Taal? Iyon yung pinaka major na information na nalalaman ko from the recent events. Ngayong katatapos lang ng pagsabog ng Bulkang Taal, tingin mo ay paano ka makatutulong sa mga taong naapektuhan nito? Ngayon bilang ako kabataan, kakapanood din ako ng mga balita ukol sa nakaraang pagsabog ng bulkan, and ayun, isa din ako dun sa mga nanonood dun, and nakikita ko yung mga hotline dun and yung mga sources na pwede nating lapitan para makipag-connections, magkaroon kayo ng connection, and yun, makikita natin dun yung mga ano, possibility na kung ano yung makakailanganin ng mga taong nandoon. Kung ano yung maaari mong maitulong is, for example, yung mga damit na kinakailangan din nila, maaari kang maghanap ng mga napangliitan mo ng mga damit na maaari mong ibahagi sa iba. O kung ano yung available sa bahay nyo na gusto mong i-share sa iba.